Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, KZZI, okay? So, never heard ko to. So, totoo lang. Pero, familiar yung nagpadala nito. Ang Royal Clutch, okay? So, sila rin ata to. So, baka may other brands rin silang ginagawa. Baka yung manufacturer mismo kasi to. So, kausap ko siguro talaga yung pinaka-Royal Clutch. Not so sure kung totoo yun, baka sila nga. So, KZZI K75 Pro. Mechanical keyboard. So, tri-mode, gasket mounted. Okay? Tapos, linear yung ni-request ko. At saka, yung color na mousse ba? Okay? So, moment linear. Oo, yung mousse. So, medyo retro style. Parang, NES. Family computer. Ganun ang vibe lalabas niyan. Ganda. Okay. So, ito daw, trip pala na design ng kabarkada ko, okay? Yung medyo sketch lang. Actually, oo, kasi syempre, nakakadagdag ng, ganda. At saka, ito, nagustuhan ko to. Yung The Quick Brown Fox Jumps Over the Lazy Dog. Okay? Hindi ko alam bakit, pero gustuhan ko siya. Okay? So, tara, buksan na natin to. Oh, ganda tingnan. Okay? Wow! Manual, ang laki. Pero colored pa siya, So, grabe. Ang linaw na niyan yung mga instructions. Pag nawala pa kayo, ewan ko na. Siguro pwedeng kulang, pero hindi kayo pwedeng matanga. Ayan. Okay. Warranty, 12 months. Akala ko 12 years eh. Okay. So, non-human damage, 12-month warranty. Ayan na. Nandyan na yan. Mamaya babalikan natin pag bigla natanga rin ako. Okay. So, tingnan muna natin yung accessories. Okay, white na USB Type-C to Type-A cable, pero yung Type-A, lang siya, parang adapter. Okay, so pwede rin siyang Type-C to Type-C. Okay, the usual naman na sa mga matitinong, yung mas mahal na RK. Tapos, ayan, may free na 4 na switches. So, color purple, okay? Purple na, dirty white. Okay, so ito yung linear. Medyo smooth. Ewan ko na, kakatry ko lang ng maraming ginaganito ko eh. Ito medyo smooth to hindi siya ganun ka-scratchy. Medyo smooth, Not so sure kung lube siya, pero not bad yung smoothness ng linears niya. So ito yung tinatawag nilang moment linear switches. Tsaka, syempre, 2-in-1. Kick up and switch puller, okay? Munti ko na makalimutan ko anong tawag dyan. Tanga lang, no? Sa totoo lang, yung ganito yung pinaka-trip ko, yung pinaka-simple talaga. Alam mo yun, basta gumagana siya maayos, hindi nyo na kailangan i-upgrade yan. Okay na to. Tapos, syempre, yung mismong keyboard na may keyboard dust cover pa siya, okay? Ayan. May screen pa siya. Okay, so kakaibang itsura niya. Tsaka mukhang OEM yung profile ng keycaps niya. Parang ang solid niya. Meron din siyang knob dito, mini knob, pero parang lang yung sa RKH81. Yung parang 'di ba yung washing machine knob niya para lang sa modes. For me, medyo sayang yung function nun. Hindi na lang naging pang volume. Ito rin mukhang ganun. Ayan, Woo! May 67%. Okay yung screen para sa battery pala. Tapos may 2.4 GHz. Ayan. So, okay. Ganda. Ang solid ng tactile niya. Tactile feedback. Tapos nandito yung notification lights. Actually, maganda yung ganyan. Kung frequent viewer kayo ng channel, malalaman nyo na ayoko yung nakatago kasi yung mga notification lights. Ang hirap makita. Ito, kitang-kita. Kahit na nasa pinakataas, kitang-kita agad. Tsaka, okay, sa upper left, may USB pass-through siya. Okay, isa. Tsaka meron rin siyang Type-A na mukhang USB pass-through rin. Okay, tapos yung saksakan papuntang PC. Hindi siya ganun kabigat, pero hindi rin siya ganun kagaan. Not bad. Not bad yung weight niya para sa isang keyboard na may battery, di ba? Okay, tapos sa likod, meron siyang 4 na rubber feet. And 2 levels of kickstand. Normal na rin naman yan. Nasa likod na rin pala. Ayan. And dito yung 2.4 GHz dongle na naka-labeled na KZZI. Ayan. Maganda kasi may red pa. Talagang kinulayan pa nila. Okay. So, tutuwa ako dito.
Parang may allen na screw siya. Okay? So, wala lang. Pero, feel ko ang pagbukas nito, pahirapan pa rin. I mean, talagang mababali yung kuko mo pag kinuko mo lang. Kailangan mo talaga ng tulong ng iba. Okay? So, tara, tingnan ko na yung switches niya. Okay, so double shot, non-shine through keycaps. Okay? Wala. Solid siya. Solid na. Pero, ganda na tunog. Ewan ko. Okay, tapos yung plate niya is parang PC plate siya. Kasi, alam mo yung usually pag PC plate, siya yung parang medyo frosted na medyo kita yung ilaw. Translucent? Parang translucent. Translucent is able yung light makapass through. Okay? So, medyo kaya ganun. Pero ang transparent is yung parang clear na clear talaga. So, medyo translucent siya. So, medyo PC plate. Ganyan. Lube naman. Medyo lube yung niya. Stabs. 5 pin ang switches niya. Okay? 5 pins. Medyo iba yung pang LED niya, no? Meron siya nung parang tawag dun. Yung tumutulong mag-dissipate ng light. Basta, ayun, meron siyang, hindi lang siya yung butas para tumagos light. Meron siya yung pampatulong. KZZI, yun nga. Moment switches, linear. Meron pa sila isang tactile, hindi ko na matanda kung anong tawag, okay? Basta, linear, comes with linear and tactile switches. Mamili na lang kayo. Tapos, okay, syempre, south facing. Okay, so south facing ang PCB niya. Na meron pa siyang mga switch pads. Parang type ko to Saksak ko muna yung Punta na tayo sa typing test. Tapos i-on na natin to. Wow. Yun, gumagana na kagad. Wala nang pairing na naganap. So, most likely NKRO to. Yun, maabot ngayon ng 40 keys. Okay? So, wala nang problema yan. Di kaya ng daliri mo yan, 40 keys. Okay, so lagpas-lagpas na yan. Basta NKRO siya. Ganda ng niya. Medyo bright yung niya, LEDs, yung RGB niya. Tapos yun nga yung screen niya, not so sure. Parang hindi siya ganun alam mo yun, high def. Alam mo yun, parang obvious na lang, battery percentage lang ang kaya niya. Parang bonus lang siguro yun. Hindi naman nila tinangka maging, yun? Yung isa. Yung OLED screen talaga na may animation. So, yun. Okay? So, not bad naman siya. Tara, typing test na tayo. Okay, so isa sa mga matitinong sounds na narinig ko, okay? Ewan ko, parang fan ako ng sounds niya. As in, overall. Not bad. Solid na solid. Flex, may konti lang, pero super minimal. Ewan ko, pero gasket mounted nga daw kasi to. So, tapos delay, wala naman ako na spot. Actually, pag yung mga usual na typing test ko, parati naman naka 2.4 GHz, di ba? Pag napansin ko may delay, sabihin ko naman, okay? So, ngayon sinasabi ko na rin na wala, okay? Kasi, ewan ko, minsan may magtatanong kung may delay ba or wala. Pero, wala naman ako na spot. Normal typing test, ewan ko. Pero saglit nga lang yung gamit ko, di ba? Hindi ko pa siya pinangge-game. So, baka, di ba? Pero, sa first na gamit ko, wala namang problema. Pero yun nga, ganda rin ang keycaps niya. Ewan ko, kaya pinili ko to. Ang ganda na itsura rin niya kasi talaga. So, links will be at the description down below na lang, guys. Yes, o nga pala, guys, pag gusto nyo pala ng mga desk mat, punta lang kayo sa Level 1 PH, both sa Lazada and sa Shopee, meron yan. Nagko-customize kami, order lang kayo, chat the CSR na lang. Okay? So, yan. Yun nga. Maganda, matino. Okay, so isa sa mga recent na nagustuhan kong keyboard to. Sa mga recent, ewan ko, parang iba siya.
Mas iba siya. Pero medyo mahal rin kasi siya. Nakita ko sa Lazada nila na 6,000 pesos. Kaya siguro yun nga, mas nagustuhan. Well, ganun talaga minsan. Siyempre, pag budget. Ganun talaga. Alam nyo naman yan. Parang kotse lang yan. Diba? Kahit naman sa motor, may murang motor, may super mahal na motor. Wala tayong magagawa dyan. Ganyan talaga. Pera-pera ang usapan dyan. Okay? So, thank you to KZZI or Royal Clutch. Basta sila for sending me their K75 Pro na lang. Okay? So, huwag nyo kalimutan. Links at the description down below na lang. So, like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. And actually, ang tagal ko na hindi nasabi. Pero sige, social medias, pag trip nyo, kasi minsan feel ko hindi effective. Kaya hindi ko na sinasabi. So sige na, let's do this again next time. Bye-bye!